Hindi maka-play din na. Buong viewers na? Hindi naman, check tayo. Hindi ko makakuha. Hindi ko ayan na gano'n. Tripod? Tripod na lalaki ito. Talaga? Ganit, ganisan. Nagyan na, Dua. duwa. Hindi, gawin mo taksan. Nalalak. Eh, may mga arugong pakastan eh. Nalalawag. Pat na. Gawa taman kayo yung tripod. Pwede di likod dito. Gawa na lang. Sige. Ay, mundawa. Kare. Mumubo. Ano, gusto ko rin. Inuman. Sa dami ng naki-join sa caravan ni BBM dito sa Ilocos Norte, ang bagal ng usad ng mga sasakyan. Andito tayo ngayon sa Paway Lake. Yung unahan ng caravan nandun na daw sa Corimao. So sakop niya ngayon yung dalawang bayan ng Paway at Corimao. Sa sobrang haba, and sa dami ng mga riders at mga sasakyan na 4 wheels. Ayan. Nandito tayo sa dulo dahil kami ang pinaka-late. Ayan, mamaya lamang makikita natin yung iba pang mga kasali ng BBM Caravan Unity Ride. Ayan. Check mo at naka. Tama mo. Sino ka daanan na? Dalod na ta. Awang nila? Ada. Dama siya na. Ito, iwanan ka na. Connected ka. Saan mo man? BBM kami. BBM! Hindi nagsasabi. Iyaf mo mag-aana na ito. Ka-live tayo Jessica ah. Yes, Itay mo man, bagong lipunan. Makata. Bagong lipunan song. bagong yes, umbisa po sa best. Ano na ito?
version. Yan, Ansel? Ganito sa rin ko. Hindi. Makamit siya. Gusto rin. Pipiti na kami. Pipiti na. Yes, medyo bumilis na konti. Konti lang. Ah, ito pala mag-uli mo. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Nagmani ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na pag-asa Ate, naging ka dito ng Vijaya? sa umagang anong ganda. Apay? May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at Hindi ka rin yun? itanghal. Ay, hindi ka Mercedes-Benz Club. Hindi ka rin. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Mercedes. Mercedes-Benz Club NB. Yan sila. Mercedes-Benz. Oh, di ba? Bibili mo yun. Oh, nakalive tayo. TABSCB lang yun. Yan. Wala. Ay, matigat tayo ABS-CBN. Ha? BBM. Eh, BBM! BBM tayo, manang! Nakalive kayo ti, ano? Nakalive kayo ti CNN. Ay, di gito mo di club di ano, Boy, Mercedes. Ay, bungga. Ay, natatan. Ate, ano? Ay, Mercedes-Benz Club. Ano ito? Milo, advertisement na Milo. ang pinili ko. Baka naman. Ay! Mga paanawan, yun yung ads ni Lenny. Ada dito yung YouTube. Paanawan niya. At least umuusad na. Hindi ko, lumabas natin sa minuto. Ano na nga ba? Bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong Sana ba yun? Ay, may kanta kasi may iyan ano pa. May Save mo? may isip ko yung YouTube. tungo sa pag-unlad. Oh, tingnan nyo, pati motor, BBM. Oh, yan. Oh, bibili, BBM. BBM! Tatapangin na tatay pinapawang. Siyete, bagapangin.
Kasi kano to? Pero kung ako kita ni Pangil. Lumipas na ang magdamag, madaling Damag-damag mo na naging araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti ng pag-asa Yung kasi bang open. sa umagang anong ganda. 9 manan. Bagong silang, may bago ng buhay. Wala ko bisa nito. Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad. At ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa. BBM! Galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad. At ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. Yung may ano, pero dinsan. May bagong silang, may bago ng buhay. Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad. At ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmalinangganan at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiwang, may umagang namasdan. Nagbabago ang lahat, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad. At ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. Di man, BBM songs pa na natagram, di ba pa man? Di suggested na. Ano? Di lang, Ibig mo na. Well, playlist nila. Tapos din siya ng BBM songs eh. Awan? Dito, ay. Bong, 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 bong. Ano naman? Eh, Manong Alex.
Bong, bong, bong. Alright. Going mas creamy at milk. My God, sarap ng makeup. Pero, Dito tayo ngayon sa Maharlika Hall. Dito sa Paway. Then milk sarap. Ito, Maharlika Hall. Ayan, Tatay, ito dadamot ano? Diyan, ginaganap yung mga functions pag may mga Gayong. bisita sila Marcos. There. No. This double digit. Suba man. Suba. At tapi motor Jawa nin. Awanin. Ay, na talaga. Init o dito naman. Nag-ado daw namin. Hindi kayo mapinainitan na ano yan. Kita rin eh. Well, Bigit-bigit counter mo kayo. Ano? hala. BBM daw din eh. Apa yung mga umululada. Apayag kasi daw gamin. Mag-isog pa katrapikan ti ko no siya. Yun, may ka naman na yun. Pagka-igibili, tigiman. Well, Mga dandong kita naman, bigit yung may karabahan. May disiplina na. Hindi na lang talaga na sa kasampa ko yun. Sige pa, paidit ko kami dito. BBM 2022. Namamit pa ni daddy. Hala, nagpasaway di Joy ni. Taga na tayo saan? Meron pa dyan? Luto kayo? Ano naman dala? Ulaw daw gamin. Ha? Kita ba na? Agad kita mo. Lag kita. Well, ang hindi ko nga dadagiti nakaantang kwa speakers ka di dalan. Ah, Sandro. Ito ni na to po. Sandro, ha? Ano na Sandro? Ano? San Jules? Sandro ni... Lumaban, isukay. Pwede na lang punta. Meron pa dyan? Agayar kontayan ko na ko ah. Natapok. Natapok. Reman manong nga balay di malabasang nga dati kwa kauray na. At ito sila, ano ba? Taluras na dyan eh. Ayan, oras. Si amin ko. Pamilya tayo. Iba ni Bongbong, iba ni President Bongbong. Ay, hindi ka lang Ang grabe takto, hindi problem ako din natiklo. Natiklo kasama na yung Jetty Caravan. Naipa yung live streaming. At nakulog mo na sa bali, babae. Ala. Live ko na nga live tayo maya. Bong, bong,
bong. Bong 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 bong. Diba? Ganyan na niyo. May tulad kami tatap na muna, nakasali na yun. Basta, Ganyan. muna nakasali na ito. Karaban. Kita na yun Ganyan na. na yun. Diba? Kita ba na yun? Kita ba na yun? Candy. Hindi ka na. Kita ba dahil kay Likada ni Oo, di ba? Oh. BBN! Music na naman yun. Iwan signal na siguro. Pag? Pulding ilogan ni Kuya Jay. May sa tiyan. Yay. Yung ilogan na. Nakaplasa. Kaya, May sanay. Ay, luwa. kita natay ko yun ni ano? Natay ko yun ni Charmaine? Sherman. Magpukaw-pukaw dyan may isa. Ay, dyan right side. Dyan right side na. Pukaw-pukaw. Hindi ako pag shortcutan mapandi. Pangil. Train. Tatan eh. Nabutan tayo. There. Nasa Aglikos ba no ka? Yeah. Dajay ka? Karaman? Well, J, ano sa pagkakas tayo? J bypass. Pag natin ito sa sentro, yun lang. ba? Abusta. May kan, di kaya na dyan pangilin, ha? Kaya, Ano, paparong pa. Palpak! Paparong. May ano. Concentrate. Ang tako mo talaga, DJ. Sika. DJ. ito, ulit-ulit na tayo. Road 20 through. Napagitan mo pa sa nung nagagawin. Nagagawin. Oh, nagagawin. Pagkanak ko ako mga. Pagkabawi ko. Kaya, pag-seri. Akong sila ay bago ng tinay. Lipunan, nagbabago ang lahat, tungo sa pagtulad. Hindi, putol-putol. Ito, ano? Internet. Ito. Nag-love din niya. Ang pinag-overtake ka. Lumago, martik-tag. Dito na yan. Tadi ka may isap-sap. Ay, tadi ka yan. Ni Ombin. Ay bago na. Yeah. What ako? Chill lang. Chill lang, Kobe. BBN tayo, Kobe. Ano, kamusta kayo? Magkanda ka kayo Di ba yung sulat tatay mo muna? Wala yung ma-overtake ka doon. Ito na makapasa ka. Di awan di kon love ko. Madi lang lang. Di manan.
Tawag pip pip piripip ko na. Ay, wala. Hindi daw tao, pagpuntan. BBM, nakaping kamot lang ni kaya. Ba? Munggo. Bago lang bayan. Kaya niyo mo na nakalive ni Daddy? When, nakalive. Bagong may bagong may bago ng buhay. Nag-notify na din, notification. Amo kita pay na adi siya. Kalit mo, ganito yun. Sa mga dito. Hindi, sar-sarong na tayo pa lang tayo.